Green light hindi ba na?
bibila ka na? Hindi. May hawak ng norte. Naka-duty talaga doon? Oo. Ito naman. Hanggang kanina, hawak na. Yung cook kami. Dalawa kami. Dalawa kami kami na cook. Hindi na naman sa mga cook natin. Ha? Ano nga? Dalawa kami may masa. Na? Ayan o. Ano natin diba? Linis. Linis yung mga tangis yung dyan pa. Hawak ng linis. Kunyari, papasok mag-apply ka sa clinic ng ventilator. Pupunta ka nila sa clinic. Tapos, pagpasok nila dito, makapasok mo. Hindi yung makapasok ka na alam mo. Kunyari, bakit? Video ko anong ulo yung
We'll be right back.